Punta po tayo sa example number 10, which is our last example sa topic po na to. Ito pong example number 10, napaka-special po sa isip na sa ating pong mga Pilipino. Kasi po ito may kinalaman sa basketball. Kaya nga lang instead na sa PBA, nakaset up po ito sa NBA. Lahat po natin. In NBA 3-point contest, the committee decided to give a prize in the following manner. A prize of $1 for the first basket made, $2 for the second, and $4 for the third, $8 for the fourth, and so on. If a contestant wants to win a prize of no less than $1 million, medyo may kalakihan what will be the minimum number of baskets to be converted? So, ibig pong sabihin, yung NBA committee, kumbaga nagpa-contest sila sa mga fans, no? So, yung contest po na to ay 3-point contest. Na kung saan ang presyo pag makaka-convert, no, makaka-shoot yung contestant. Sa una, $1. So, nadudoble. Ikalawa, pag na-shoot niya, $2. Magiging 4, magiging 8, and so on. So, kung ang contestant na nabanggit, no, wants to win, gusto niyang manalo yung hindi bababa sa $1 million. Ibig sabihin po, may range, ano? Hindi naman binigay, sakto eh. Magsisimula po sa 1 million 1, 1 million 2. So, hanggang sa, siguro mga 10, 11, mga ganon. Ang pinakatanong po dito, ilan po yung minimum number of baskets to be converted? So, yung minimum number, yun po yung masushoot niya yung bola. Yung minimum. Kaya nga lang, yung minimum po ang tinatanong na kung saan mananalo siya nung hindi siya bababa sa $1 million. Simulan po natin. Ibig pong sabihin, binigay na a price of $1 for the first basket made. Ibig sabihin, yung first term, yun na po yung A1 is equals to 1, A2 is equals to 2, A3 is equals to 4. So, nadodoble siya eh. A4 is equals to 8. Pagka ganito po, no? Kasi nakakalito sa una kasi hindi natin alam eh kung siya ba ay arithmetic progression o geometric progression. Aalamin muna po natin kung siya ay arithmetic o geometric. So, ganito po yan. Since nung una pong topic natin, alam na natin kung paano kunin yung common ratio sa geometric progression, common decimal sa arithmetic progression. Subukan muna po natin ang common ratio. Baka geometric siya eh. Ang formula po ng common ratio is equals to A2 over A1 also equal to A3 over A2 is also equals to equals to A4 over A3. Tingnan po natin. Kung pare-parehas po sila ng values, ibig pong sabihin, sila ay geometric progression. A2 is 2, A1 is 1, 2 divided 1 is 2. Okay, 2. Punta po tayo rin sa ikalawa, dapat mag-2 siya. 4 divided by 2, A3 is 4, A2 is 2, is also equals to 2. So, tama, nakakadalawa na. A4 divided by A3, 8 divided by 4 is, again, 2 na naman. So, ibig po sabihin, siya po ay geometric progression. Alam na natin. Alisin na natin sa mind natin yung arithmetic progression, yung mga formula. Pumasok na tayo sa mga formula ng geometric progression. Sa geometric progression, ang formula po nakasalalay kasi ang hinahanap po dito yung number of baskets to be made, to be converted. Ibig po sabihin, ang hinahanap doon yung N eh. Ito. So, ibig po sabihin, papasok po tayo sa M, sa S, or sum of the terms. Kasi yun po yung sinasabi, 1, first term, second, therefore, yung sum of the terms niya, yun ang hinahanap eh, S10, nandiyan po kasi yung number of terms. No, not S term. Therefore, S is equals to, this is N, hindi kasi natin alam eh, is equals to
A1. Pero ang gagamitin natin, dapat yung formula na kung saan tatanungin natin yung common ratio ba mataas sa 1 o mababa sa 1. Malinaw, mas mababa sa 1. Ibig pong sabihin, ang gagamitin natin yung Sn dun sa sum of the terms is equals to A1. Hindi yung Iran-Iraq ha. Ito naman kabaliktad nun. Yan, raised to the n minus 1 over R minus 1. So, meron po tayong first term. O, set up muna po natin para malinaw. Ibig pong sabihin ng sum of the term, kasi ang sabi po rito, wants to win a price of no less than $1 million. Ibig pong sabihin, yung S mismo, yun na po yung no less than $1 million eh. So, kung no less than $1 million, lalagpas sa 1 million. Sabihin na lang po natin 1 million 1 na lang. O kasi, nasatisfies na yung condition doon eh. Sn, ano po yan eh. Therefore, yung A1, isa-isahin po natin. Ang A1 is equals to 3. And common ratio, meron na 2. Pwede natin isalpak dito sa formula na to. Gamitin na po natin siya. Mangyari po ay 1 million 1 is equivalent to first term. What is first term is 1. Ito po, malinaw, 1. Then, R raised to the n, which is 2. Ang n po ang hinahanap natin. Lagay natin yung value ng R. R is 2. 2 raised to the n minus 1 over. Again, R, this is minus 1. Mukhang wala yata akong nalagay rito. Therefore, 2 minus 1. So, kung nangyari po yan, dito, 1 na to eh. 1 to eh. Ang mangyayari niyan is 1 million 1 is equals to 2 to the n. So, yan po magiging kasi 1 na to eh. 1 naman to. Ibig kong sabihin, makukuha po natin yung n. Pagka ganito po na may exponent, meron po tayong topic sa mathematics. Kung tawagin ay logarithm, actually makikita po natin sa calculator yan eh. Para maibaba po natin yung exponent na to na kung saan siya po yung hinahanap, gagamitan po natin siya ng logarithm. By the way, meron po akong tutorial para yan sa mga susunod na tutorial ko. So, para mapababa natin yung na kung saan yun ang applyan po natin ang logarithm. Therefore, logarithm of 1 million. Ang mangyayari po pala rito kasi may 1 dito eh. No? Malilipat po sa kabila. So, kung negative siya, magiging positive. So, instead na 1 million 1, magiging 1 million 2. Malinaw ho kasi malilipat sa kabila eh. Kung 1 million 1, madadagdagan ng isa, 1 million 2. Therefore, 1, 2, 3. Yan. Is equals to logarithm of 2 to the n. So, ang mangyayari po dyan ay, usually, pag tinignan po natin sa calculator, ang logarithm of 1 million 2 is 6. Ang logarithm of, ang mangyayari po dito, mapupunta po yung n doon, dito. And, logarithm of 2. Ang mangyayari po ay 6 is equals to n. Ang log of 2 po ay point. Sa calculator is 0.301. Tapos may mga kasunod pa po yan number. Therefore, ang n po yan lalabas. Dito na po natin n is equals to 6 over 0.301 something. Lalabas po ang n o yung tawag na number of terms is equals to 19.93 something, 309 o 308, yun mga ganon, o 305. Hindi na mahalaga kung 5, 8 o 1. Basta ang lalabas po niyan, since ang sinasabi po rito yung number of baskets to be converted eh. So lalabas po dyan
Wala naman pong bilang na gano'n na 19 point. Lalabas po, mako-convert po ito sa 20. So, number of baskets to be converted. So, ito po ang ating pong final answer. So, para ma-check po ito, subukan po natin imano-mano na sinulat ko na dito para ma-prove lang natin. So, kung talaga bang number of baskets, kumbaga yung minimum number of baskets to be converted, talaga bang 20? Hindi 19, hindi 20. Para yung contestant kasi yung contestant wants to win a prize of no less than $1 million. Na, yun nga yung 1 million dito. So, i-prove po natin siya. Yung first attempt, $1. Kung papasok ko second attempt, mananalo siya ng $2. $4, $8, hanggang po sa 20. Sa 20, pag naipasok niya, 524,288. Pagka inad po natin lahat ito, magmula sa A1 hanggang 20, ang kakalabasan po ay 1,048,575. Ibig po sabihin, na-satisfy po yung sinasabi rito. No less than $1 million. Baka may nag-iisip, ba't 1 million dito Katulad po ng sabi ko, may range po dito. So, yun po yung 1 million, yun po yung no less than $1 million. So, pagdating po naman dito, kung i-analyze natin, yung pang number 19 attempt, pag ito, inad po natin yan, hindi sinama yung 20 1 to 19, hindi po lalagpas ng $1 million. Pag yung 20 naman po, yung 21, no? Yung 21, tama, papasok po siya ng $1 million. Kaya nga ang sinasabi po rito, minimum number of baskets to be converted. So, ang pinaka-compact na answer po talaga ay 20. That's why 20 po yung answer natin dito. So, salamat po. Hanggang dito lang po tayo sa last example natin. So, salamat po. Thank you.